Kaluin to sa Edo. Ano mo tubig? Dali. Dali na raw. Dali. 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 Daway ti oh. Kaluin mo ti. Wala na ice. Paibuga dito ka, paibuga. Inabawal ka ani. Ino? What yun? Okay, ka siya. Inabawal ka sa bawal ka ng juice. Bawal na ilang kong Diyos. Wala ka ng putaw. Putaw ka. Wala ka ng Wala ka pataya. Ko paibuga dito ka, paibuga ina dili walay juice. Naraw dala dito. Imo ni Imo ni paibuga ayo siya tagay ha. Ujud lang ako agad mo igatukin mo. Imo na lagi. Sadi lang juice man eh. Di mo na ice cream. Mga tagasa guys. Umiinom. Wa may ligo mo na inana. Maligo pa kayo sa doon. Mali ko maligo. Ay, bubat. Kaya ka! Napakong ko daraon. Sige lagi. Sabi ko tayong mga to. Sige, kainom mo ko na siya. Pero di siya inom. Katiklan. Ako pag atik-atik, di ko gana ng atik-atik. One tera puti rin. Ano ko lagi? Halik, ikaw kasag oh. Dali, gano'n kasag sa web ng kwagan to 12. Dahil ko web na na. Ikaon ni sa Marianiki yan. Katuloy ka o web. Sa squib, uy. Uy, katulukos. Ha? Kaon ko lukos na po. Sa nukos na blue po. Wala na yung nukos na pink. Dili. White food. Nukos na pink. Dili. Yung food white. Hindi si bawa na yung budjukol no. Buwan, hindi sila. Ha? Si? Girl. Sige sa Mercy, si? Giselle. Wala na yung video call. Basta wala ang kuwan. Hindi man na. Dito na. Atik mo kayo. Di mo na, bugnaw kayo. Dito lang mali. Paibuga niya dito na, inom. Ang paibuga. Good. Inadili ka inom juice. Kaya, niya ay labayaan ng pano. Niya, labaya ng kan baka na. Sinilas ng lula ni malabaya niya. Pandong mo siya.
Sa juice mo siya. Labaya. Inadili kayo ng juice. Dili ka yung walay Diyos. Away, dito. Ha? Away, away siya. Bawal mo. Yung Diyos, alang bata. Ano? Se. Busit. Malukit! Diyan! Busit ko siya. What? Ano? Hawa tara. Hawa. So. Ito parata, no? Kaya sa pwede kinawin, parang tayo. Oh, dalasyon. Ulat mama ka, marimasin. Ano ba dito de? Siya balat? Siya bayat? Ikaw na misis niya. Ito pa man? Ang sulti sa ate? Suki siya. Ako. Susuranin mo sila. Ha? Susuranin mo mga ako. Oh. Ninike? Mapilalit ka. Palit mo dito mapila mo. Bye. Tarong be, besti eh. Tarong lingkod ba? Anak lang ba?